Yan, apat. Dubuhin natin. Tatagtag. Ito na. Tatagtag na natin ang pato. Pato. Dubuhin natin. Apat na pato. Ayan. Ayan. Payin lang natin. Medyo natuloy yung sabaw. So, ilalagay na natin ngayon ang sabaw sa marinate kanina. Yan. Ilalagay na natin. Yan. Yan. Sarap. Yan. Tapos ilagay mo na yung magic sarap at yung ang tawag dyan? Yan palang tawag dyan. Sige. Sarap naman yan. Ulam na at saka may pulutan pa. Tapos patuyuin na lang. At yun na. Sige, takpan na. Wow, sarap. Ayan na. Ayun na. Lagyan na natin ng siling puti. Ayan. Sarap. Ayan. Tingnan na lang natin. Ayan ko. Ayan na. Ilutan na. Ayan na. Sige, luto. Ililipat na natin sa lagayan. Wow! Sarap! Wow! Sarap! Ayan na oh, luto na. Luto na ang pato. But I don't know